All right. Good afternoon again, everybody, especially to Francis, Charles, Jabel, and Jonathan, who are the early birds for today's lab session. Okay. So the main agenda for today is to talk about the remainder of module number 8 and probably answer some of your questions if you have some. Hopefully, nag-start na kayong mag-code nung Jacobi method. Ano? So, kung may questions kayo about the coding part, or siguro later, pwede kong i-flash yung MATLAB code ko para dito sa Jacobi, Gauss-Seidel, at saka SOR Methods. So if you want, just let me know later. Ano pa ba? Okay. And then, I think this week we will be able to finish the second unit. So that means we will be having the problem set. Pero I am taking into account that some of you guys are also my students in 155. Sa Math 155 kasi naka-fix na magbibigay ako ng problem set on Friday and their deadline would be next Friday. Okay? Sa Math 174, siguro ibibigay ko siya, okay lang ba kung ibigay ko siya ng Wednesday next week? Tapos ang deadline nyo ay Wednesday week after next. Though meron a couple of days na overlap. But I think that's the optimal. Kasi ayoko masyadong mapalayo yung problem set natin with the discussions that we're having. Kasi matatambakan kayo ng matatambakan. And anyway, I'll just be giving you 3 problems. So hopefully masingit nyo siya with your other courses. Anyway, choice niyo naman na mag-enroll sa kung ilang units yung in-enroll niyo, ano. So medyo yun. So medyo yun talaga. But do I hear any objections on that? Okay lang ba yung schedule na yun? Or you want me to give it probably on Thursday and then ibigay ang deadline ay Thursday next week? So what do you guys think? Ganun ulit yung format ng problem set number 2. 3 problems. Number 1 is your usual essay type. Number 2 is your computational part, which I said crowd factorization yung gagamitin nyo. So I hope you guys already started writing a code for crowd factorization for an arbitrarily sized matrix. Ano? And then pangatlo ay yung objective part, wherein I'll probably give you 3 or 4 questions na magko-compute kayo, probably something about SOR, the ano pa nga bang pwede kong itanong doon? Siguro something about elementary row operations or something about scaling or pivoting in the LU factorization. I can also ask about bibigyan ko kayo posible ng halimbawa isang matrix, tapos titingnan nyo, itatanong ko kung applicable ba or magko-converge ba yung Gauss-Seidel or ano yung asymptotic error constant pagka in-employ ko yung or ano yung upper bound para sa asymptotic error constant pag in-employ ko yung Jacobi method. All right, just to these are not very difficult questions. I just want you to test if you really read yung modules, yung mga nakasulat dyan sa modules na kahit pangit yung sulat, hopefully naiintindihan nyo. Ano? Also, or para mapwersa kayo na basahin yung mga nakasulat dun sa modules. Ano? So yeah, that's my plan. Kung I will repeat this again on Wednesday. So kung may objections, sabihan nyo ako kagad so we can adjust, so you can plan your calendars ahead of time. Tapos yun pala, pin-announce ko rin dun sa mga kabilang sections kasi I think in the lecture, I mentioned that we will be having Wednesday as a holiday for our class kasi nga gumagawa kayo ng exercise 4.1. But I decided to adjust a little bit. Mag-meet na lang tayo sa Wednesday. Tapos hopefully matapos ko yung unit 3 on Wednesday. Though hindi ko pa alam kung anong ituturo ko sa Wednesday. Bukas ko pa siya pag-iisipan at pagninilayan. Ano? Tapos kung matapos natin siya, sa Friday na lang tayo mag-free day. So sa Friday, I will open a meeting sa lecture para sagutin if you have some last-minute questions about the problem set which will be due on Friday right before midnight. Okay? Or pwede nyo siyang i-spend para tapusin, i-polish yung isasubmit nyo na exercise come midnight Friday. Ano?
Tapos, I think that is also better kasi kanina nung nagfa-Facebook ako, I saw that the University Student Council wrote a letter to Chancellor Camacho through VC JLO. Tapos, nagre-request sila ng suspension ng synchronous and asynchronous classes and submission of requirements starting, kailan nga ba yung request nila? I think the request nila ay May 6, that's Friday, hanggang May 11 para daw bigyan kayo ng time para umuwi sa inyong mga lugar para makapag-participate in the coming elections. I do understand, though hindi ko alam yung hindi ko alam yung statistics, pero 'di ba naka-work from home naman tayong lahat, ano? Siguro para 'yun dun sa mga estudyante na bumalik sa campus for limited face-to-face classes or thesis, and siguro yung mga pumupunta sa malalayong lugar para magkaroon ng internet connection ta's kailangan nilang umuwi sa kanilang mga localities kung saan sila rehistradong botante, ano? So I totally understand that, pero yeah. So para rin makaiwas sa mga unexpected suspensions. So we'll meet on Wednesday na lang on the lecture. Tapos ang possible free day na lang natin ay Friday. I'm thinking about the deadline. Ano, i-move ko pa ba ng Tuesday next week or i-move ko ng Thursday this week? Let's see na lang, ano. So antayin natin yung sagot ng administration on that matter. But I'll update you on Wednesday if we hear back from UPLB officials, ano. So I think those take care of our preliminary or some of our housekeeping matters. So kung merong mga tanong, paalala nyo lang sa akin sa Wednesday. Kasi kailangan ko na mag-budget ng maayos kasi I think the last day of classes is June 9. So medyo binibilang ko, meron akong 1 month para matapos yung chapter 3 for the course, which is ordinary differential equations. Medyo may maliit akong, di pala maliit. Medyo may major akong concern doon kasi I don't know if you guys have a background about ordinary differential equations. So I might need to have one meeting para i-reintroduce yung konsepto for those who are not familiar yet. Kasi hindi prereq ng 175 ang Math 151. So yun yung usual problema rito. Kaya na-sacrifice yung depth na kaya naming i-discuss come Unit 3. Actually, na-experience na natin yan in Unit 2 when we are talking about matrices. Limitado yung mga results na pwede kong ituro sa inyo na nagre-require kasi yung karamihan ng mga results ng mga linear algebra concepts or preliminary results in linear algebra para ma-properly state natin sila. But hopefully, when you graduate from 175 and Math 20, you can reconcile those things and put 1 and 1 together. Ano? So, sana ma-integrate nyo yung mga konsepto na yon. Alright. So, tingnan natin. So, balikan ko yung mga natitira. May nakapag-try na ba na sumulat ng code para sa Jacobi Method? I think the crux of the Jacobi Method ay, una, kailangan yung ma-program ng maayos yung decomposition ng isang matrix. So, yung coefficient matrix A, dapat masulat nyo as D minus L minus U. Madali lang naman to kasi kung meron kang matrix, hold on. Tingnan ko nasa tamang version ako ng... Dapat ang sinusulatan ko yung copy. Alright. Kasi pang-upload ko yung hindi copy. Alright. So, unang crucial na part ay i-decompose yung matrix A into 3 matrices. The diagonal part D, which will just consist ng mga diagonal entries ng matrix. Tapos 0 na siya sa lahat. Alright? The lower triangular part is basically the negative ng mga nasa ilalim. Tapos 0 na siya everywhere. Dapat baligtarin niyo yung sign kasi dun sa decomposition na sinulat natin siya as D minus L. Alright? So dapat yung lower triangular part nung matrix A ay ininegate natin para makuha yung matrix L. Tapos accordingly yung matrix U naman will consist of the negatives nung mga nasa upper triangular part nung matrix A except the diagonal kasi 0 na yung mga diagonal.
And it is always good to write a check in your MATLAB code, a sanity check, one-liner. I-check niya kung tama ba yung D, L at saka U ko ba na na-define o nakuha mula dun sa decomposition ay magbibigay sa akin ng A after I perform D minus L minus U. Kasi ayaw natin magkamali dun pa lang sa pag-implement ng equation 8.6. Alright? Tapos, pag nakuha nyo na yung decomposition into D, L, and U, pwede nyo nang ma-define yung Jacobi iteration matrix as D inverse times L plus U. Tapos yung translating vector naman ay D inverse times B. And then the iteration will be carried out this way. So yung K plus 1 estimate natin ay equals sa iteration matrix times the latest estimate that you got plus CJ. Right? So ganito natin nakukuha yung vector, yung bagong estimate vector natin. Tapos to check if we can stop, all right? So gumagamit tayo ng stopping criterion, which I said is titingnan natin yung relative jump. Medyo malayo na, sulat ko na lang siya dito. Kunin natin yung difference between the K plus 1 vector estimate minus the K vector estimate. Kunin natin yung norm nun, divided by the size of the Kate estimate. All right? Tapos nakadepende sa inyo kung anong norm yung gusto nyong gamitin. Kasi nasabi natin na since finite dimensional naman to, kasi finite yung number of rows and columns ng matrix natin, ibig sabihin yung vector x ay finite dimensional, it will be of dimension n. Sa finite dimensions, equivalent naman lahat ng mga norms. So, pwede kayong pumili ng kahit anong gusto nyong gamitin na norm. So, kinukuha ko lang yung relative jump kasi gusto ko laging mag-isip ng percentage error. Ano? Kasi posibleng maliliit na to begin with yung measure ng x, yung size ng x to the upper k. Gusto ko percentage, yung kino-compare ko. Kung ilang percent yung nabago mula sa k estimate papunta sa k plus first estimate. So, yun yung idea bakit gusto ko lagi ay relative jump instead na absolute jump lamang yung tinitingnan. Okay? So yun, I suggest you do the matrix implementation of the Jacobi method. Pero kung gusto nyo ay serialized, eto naman yon. When I say serialized, ibig sabihin kino-compute natin bawat isang component, x1, x2, x3, x4 sa bawat iteration. So kung gusto mong i-compute siya, gamit yung or computed in succession, yung mga exabytes, yung mga components ng k plus 1 estimate vector, ito yung kailangan yung gamitin. And you see here that in computing, the ith entry of the k plus 1 vector estimate, ginagamit natin lahat ng components mula dun sa previous iteration. Actually, hindi pala. Hindi lahat. Para kay x sub I, sa ith component ng estimate vector on the k plus 1 step, lahat ng mga previous x sub i's ay ginagamit natin except kay actual x sub I. Or sorry, let me rephrase that. Ginagamit natin lahat ng previous x sub j's when j is not equal to I. Alright? So, pwede nyo siyang implement. Kaya lang medyo matagal ito kasi at least si MATLAB, design siya para sa vectorial operations. By default, nag-iisip si MATLAB as matrices and vectors. Kaya nga MATLAB yung pangalan niya, Matrix Laboratory. So, design siya talaga for vectors and until recently, mas maganda yung vectorized operations kay MATLAB. Mas mabilis siya significantly compared sa serialized implementation sa isang malaking for loop. Kasi dito, magfo-for ka na para sa mga I, kasi isa-isa mo ang kino-compute yung mga exabytes, tapos nasa loob pa yan ng isang do-while o isang for loop involving K, which is the tracker para kung nasa pang ilang vector estimate ka na. So, dalawa tong for loop, definitely mas mabilis yung serialized version kasi dito sa serialized version, isa ka lang na vector, isang iteration lang, isang for loop lang yung gagamitin mo, nagfo-for loop ka lang para kay K. Tapos at every, yung pagko-compute nung estimate ay one-liner lamang. So at one command, ginagawa na ni MATLAB, kino-compute niya na lahat ng x sub i's, right? Kasi dito ang output kagad, yung vector x,
Pero dito, ang ina-output niya ay bawat isang entry ni vector x. Alright? So, I suggest you use equation 8.6. Pero kung medyo sidista kayo, ano, so pwede nyo itry yung 8.6.b. I think this is this is easier if you're this is nice if you're using Excel, all right? But I strongly suggest you to try to do MATLAB for this exercise kasi medyo marami akong pinapagawa dun sa last part ng laboratory exercise for this week. All right? Okay. Now, of course, we have noted when are we sure that the Jacobi method will converge? It will converge if the spectral radius of the spectral radius of the iteration matrix is less than 1. So remember, ang T sub j, yung iteration matrix natin, T sub capital J, is this guy. Pag pinakompute ko kay MATLAB yung kanyang spectral radius, na pwede kong sabihin ito ay maximum ng absolute value ng mga eigenvalues ni D inverse L plus U. Okay? Titingnan ko lang, ano yung value na yan? Pag yung value na yan ay mas maliit kay 1, sure ako, magko-converge si Jacobi method kahit ano pa yung starting condition na piliin natin. Okay? So, I hope you played with this over the weekend or after our class on Friday. Tapos you had the time to recreate example 8.6. Yun nga lang, ang warning ko dito last time ay paki-note kung ano yung norm na pinagamit ko. Kasi dito nag-switch ako from L infinity to L2 norm. It is not significant. There's no significant change. Pero kasi para makita ko na marunong tayo mag-shift from one norm to another. Okay? So, nandito yung example. I hope you had you recreated this table. Tapos ito yung sinasabi ko sa example 8.7, pinagamit ko ay L2 norm instead of L infinity which was used in the previous example. Okay? So, ang haba ng recall, pero do you guys have any questions about Jacobi? Hirap mag-modulate ng boses pag ano, pag alam mong pause ka or pagod na yung vocal cords, ano. Pero anyway, no questions? Okay, salamat Charles. So, move tayo dun sa mga susunod na methods. Una ay unahin natin yung Gauss-Seidel, alright? Yung Gauss-Seidel method ay isang paraan para mas mapabilis yung convergence ng Jacobi method, ano? So the Jacobi method, or actually any iterative technique na brought about by a splitting method ay nagko-converge siya linearly. Tapos ang kanyang asymptotic error constant is bounded above by the operator norm of the iteration matrix. All right. We cannot speed it up without doing any drastic change to the method insofar as pagdadagdag ng rate of convergence. So linear yung rate of convergence niya. Gagawa lang natin tong quadratic or superlinear kung i-overhaul natin yung buong proseso. All right. So a simple tweaking of the algorithm will not help us speed up or increase the rate of convergence. Kasi nga by design, etong mga fixed point methods na to, katulad dito mga splitting methods na diniscuss natin, they were derived with the guarantee of only a linear convergence. All right. So nakakatalo-talo sila dun sa asymptotic error constant. Remember that the smaller the asymptotic error constant is, the better. Because yung asymptotic error constant, siya yung nagsasabi gaano lumiliit yung ratio between errors, right? So if E upper K plus 1 is the error on the K plus 1 iteration, kunin natin tong ratio niya against the error on the kth iteration, ito ay equal dun sa asymptotic error constant na tinatawag natin, right? We know the convergence is linear, kaya ito ay to the power 1. Right? So that means ito yung nagsasabi ano yung ratio or gaano kalaki yung K plus 1 error with respect to the kth error. All right? So
Kaya mas gusto natin yung mas maliit yung AEC. Kasi kung mas maliit yung asymptotic error constant, ibig sabihin mas lumiliit yung numerator kaysa sa denominator. So mas maliit yung error on the k+1 estimate compared to the error on the kth estimate. So, yun yung promise ng Gauss-Seidel at saka ng SOR method. Makakapaggawa tayo ng methods na yung asymptotic error constant ay mas maliit kaysa dun sa promise ng Jacobi method. Okay? So essentially kasi itong tatlong methods pwede mong i-implement sa isang system, AX equals B. All right. And then these three methods will generate a sequence of estimates, all right, using different iteration matrices. All right. So dahil iba-iba yung iteration matrices nila, posibleng iba-iba yung kanilang asymptotic error constant. So the promise here is Gauss-Seidel and SOR method will give us smaller asymptotic error constants or at least smaller bounds for the asymptotic error constants than the Jacobi method. Okay? So tingnan natin ano yung idea behind this two at paano nila in-address o paano nila in-attempt na pabilisin yung ginagawa ng Jacobi method. So unahin natin yung sa Gauss-Seidel. Ano? So sa Gauss-Seidel, nakabase siya dun sa Jacobi. So ito yung nasa Jacobi method. Tapos imagine serialized yung ginawa nating implementation. Ito yung sinabi kong isang option kanina. Kung ayaw mo na na vectorized yung implementation, okay, mag-serialize ka, ibig sabihin, kukomputin mo isa-isa yung mga components ng k+1 estimate vector. Ito yung formula para doon. Tapos pag ginawa mo siya, okay, x1, para makuha yung first entry ng k+1 vector, gagamitin mo yung mga previous values. So makukuha mo yung cx1 upper k+1. Tapos, pag I is equal to 2 na, kukomputin mo na yung x sub 2 upper k+1, yung pangalawang entry ng k+1 estimate vector. Kaya lang, yung Jacobi, ibabalik ka niya dun sa paggamit ng x sub 1 upper k. So, ipapakuha niya sa'yo ano nga yung first entry mula dun sa previous estimate. Kaya lang, sayang naman kasi ngayon meron ka ng bagong value para kay x sub 1, yung first entry ng k+1 estimate vector. And the idea is, as you go further along in the iteration on k, mas gumaganda yung estimate. Ibig sabihin, yung x sub 1 upper k+1 ay mas magandang estimate kay x sub 1 compared to x sub 1 upper k. Existing na to, nakastore na to sa'yo kasi na-compute na natin yan just a moment ago. So, ang sabi ni Gauss at saka ni Seidel, bakit hindi siya yung gamitin mo? Instead of x sub 1 upper k, nandiyan na naman si x sub 1 upper k+1, nakatambay lang siya and it's a better estimate to x sub 1 upper k, then why not use it? Tapos yun yung ginawa sa Gauss-Seidel method. So the Gauss-Seidel method is given here in equation 8.10. And you see here na when j is less than I, alright, kasi pagko-compute mo ng x sub I, ibig sabihin existing na si x sub 1, si x sub 2, si x sub 3 hanggang x sub I minus 1 on the k+1 estimate. Sabi nga ni Gauss-Seidel, bakit hindi pa natin sila yung gamitin natin? Kasi mas maganda na silang estimate. So you see here in the first subtrahend, we are using the latest values that we have. Okay? Tapos, ganun din, dahil wala pa si x sub I plus 1, kukomputin pa lang natin siya sa susunod na iteration on I, gagamitin na lang muna natin yung lumang value. Yun ang galing mula sa kth iteration. Okay? So, ito yung nangyayari. So, by design, Gauss-Seidel method is sort of a succession technique kasi dapat sunod-sunod natin kinocompute yung mga exabytes, entry 1, entry 2, entry 3, and so on. Kasi nga, kailangan natin yung values ng mga maliliit na I para makompute yung values ng mga mas malalaking I. Kaya isa siyang tinatawag na isang successive relaxation method. Kasi ginagamit na kailangan nating i-perform yung operations in a successive way or in a strict succession para mag-make sense yung method. Okay? Pero yung Gauss-Seidel apparently hindi lang siya isang successive relaxation, papasok pa rin siya dun sa konsepto ng splitting methods. It can be shown
na kung magko-compute tayo backwards mula sa equation 8.10, tiningnan natin paano ko 'to masusulat as a vectorizable operation. Okay? I mean, paano ko siya isusulat as a vector iteration. Katulad nung paano ko siya masusulat of the form ganito. Okay. Apparently, kaya siyang isulat, and not just that, it is still a splitting method. All right? So, paano natin i-split yung, paano siya masusulat as a splitting method? Ganun pa rin. Kunin mo yung matrix D, matrix L, and matrix U, katulad nung kanina, so that A is equal to D minus L minus U. Then once you get D, L, and U, you can define your matrix M and your matrix N this way. And ultimately, equation 8.11 will give us the iteration matrix T sub G, G for Gauss-Seidel, equals siya sa D minus L inverse times U. Tapos yung translating vector naman ay D minus L inverse times the vector B. All right? So, and we make note that both these two guys, T and C, will exist only if and only if M inverse exists. All right? Kasi nga nakadepende sila sa existence ng M inverse. Pero linear algebra will tell us that M inverse exists. Ano nga bang itsura ni M inverse? Si M inverse ay isang lower triangular matrix. Kung meron kang isang lower triangular matrix, mag-exist yung kanyang inverse if and only if the diagonal entries are all not equal to 0. Okay? So pag kinompute natin yung D minus L, okay? Actually, hindi necessarily yung D minus L. Tingnan mo yung diagonal matrix, D. Pag lahat ng diagonal entries ni D ay non-zero, automatic yung D minus L ay magiging invertible. But what are the diagonal entries of the matrix D? The diagonal entries of the matrix D are nothing more but the diagonal entries din ni matrix A. Kaya kung meron kang matrix A, tapos non-zero yung lahat ng nasa diagonal, pwede kang mag-Gauss-Seidel kasi magiging defined yung iteration matrix, so there will exist a unique solution. All right? And actually, ano yung gusto kong sabihin? Actually, nawala yung gusto kong sabihin. Alright, nakalimutan ko siya. Sana maalala ko. So, yun yung mag-guarantee na ma-define natin itong iteration method na ito. Dapat yung mga walang zero dapat sa diagonal entries ni A. Then swak na swak. Kaya nating i-define yung iteration formula na na-highlight ko rito. Now, but convergence is another question, all right? You could have a fixed point iteration or a matrix iteration or a vector iteration like this one, pero baka naman divergent yan, all right? So, the necessary requirement dahil si Gauss-Seidel ay isang splitting method, ibig sabihin magkakaroon ka ng convergence if and only if the spectral radius of the iteration matrix is less than 1. Okay? And that's what we noted here. All right? Any questions? Sige, isip kayo ng questions habang mag-scroll up lang ako. Mali pala yung kinakopy ko. Sorry. This is the matrix that I want. All right. So, wala kayong questions? Oh, focus on listening. Totoo lang yan, ha? Sige, habang
Kumokopya ako rito. Medyo tinamad na kasi ako magsulat. Sinabi ko dun sa example, ulitin nyo na lang yung ginawa ko sa example 8.6. Pero ang gamitin nyo ay Gauss-Seidel. Ano? So, copyin ko lang siguro to para makita natin uli yung decomposition at review na rin. May event pa ngayong araw. Parang ano, yung mga merong mga usual na umattend naman ng lab sessions pero wala sila ngayon. Okay, but anyway, probably they'll just watch the recording later. Hopefully na-record ko. Tama no, na-record ko naman siya. Okay, there you go. All right. So, tingnan natin. Let's redo example 8.6 pero gumamit daw tayo ng Gauss-Seidel. So, ito yung saan natin sisingit? Ayun. Ito yung equation na nasa example 8.6. Ano? So, ito yung coefficient matrix. Tapos kailangan natin siya una i-decompose into D, L, and U. Alright? So, the matrix D, yung diagonal lang. Harvest nyo yung diagonal entries. Yun na yun. Yun na yung diagonal matrix D. And since none of these guys on the main diagonal are equal to 0, then alam natin na makukuha natin yung iteration matrix D at yung translating vector C. So makakapag-define tayo ng isang Gauss-Seidel iteration para sa problem na ito, ano? So ang tanong na lamang, magko-converge ba ito? Pero para mag-converge ito, kailangan natin makuha ano si matrix T. Kasi doon nakadepende yung convergence ng splitting methods. And then kompletuhin natin, kunin natin yung lower triangular part. So 0 na si diagonal, 0 na yung nasa taas ni diagonal. So kailangan lang natin yung mga entries mula dun sa ilalim ng main diagonal. Balik ka kay matrix A, ito yung mga nasa ilalim ng main diagonal. Pero dahil may negative dyan, kailangan kong i-negate yung mga ilalagay ko sa matrix L. Tapos similarly, ganun din naman para kay U. Nothing new here. Ganito rin yung ginawa natin sa Jacobi. Alright? Ngayon, magkakatalo lang or magkakaiba lang si Gauss-Seidel at saka si Jacobi dun sa pagko-compute ng iteration matrix D at saka scaling vector C or translating vector C. Kasi dito, ang iteration matrix D ay D minus L inverse. Tama ba? Kay Jacobi, D inverse lang yon times L plus U yata. So double check me on that. Pero yeah, magkaiba sila ng iteration matrix. So pagka ginamit nyo tong DLU na to para computein yung transition matrix T para kay Gauss-Seidel, ito yung makukuha nyo. Okay? Tapos yung translating vector naman ay ito. Now, once you have computed TG and CG, bago kayo mag-implement, i-check nyo muna, magko-converge ba itong method na ito? Baka naman hindi pala applicable yung or nakapag-define nga tayo ng iteration scheme, pero baka naman hindi mag-converge. So, sayang yung effort. So, again, you can, after computing T, you can compute for its spectral ranges using the syntax I gave you kanina. Ito yung maximum ng absolute value ng mga eigenvalues ni matrix T. So, I don't expect you guys to know how to compute eigenvalues kasi baka hindi nyo pa siya na-meet before. Pero I think sa linear algebra, dapat na-meet nyo na siya. Kung tapos na kayo ng linear algebra, dapat alam nyo na kung paano mag-compute ng eigenvalues. But computing eigenvalues is also difficult kasi nga nare-reduce siya into a root finding problem. Nagsasolve tayo ng roots ng isang polynomial of high degree, especially for large matrices. So, kaya ngayon, hindi ko na siya i-discuss. Pa-compute na lang natin siya kay MATLAB o kaya kay Python. So, yun. Pag kinompute nyo yan, ang spectral radius niya ay 0.33. So, alam natin less than 1 yan. So, sure tayo na yung Gauss-Seidel ay magko-converge. Okay? Linear yung convergence. Pero anyway, I think that's the best we can do using a splitting method. At hindi naman tayo nag-expect ng masyadong malaki kasi napakasimple yung ginagawa nating method. Pero gaano kabilis yung pagko-converge nito? Linear siya.
Pero yung asymptotic error constant niya ngayon is around 0.64. Hindi pala around 0.64, but if you want to be technical about it, upper bound para sa kanyang asymptotic error constant si 0.64. So ibig sabihin hindi lalampas. Sure tayo na hindi lalampas ng 0.64 yung kanyang asymptotic error constant. Kung ikukumpara nyo to dun sa same problem ax equals b but isosolve ko using Jacobi, ang nakuha natin doon na upper bound para sa asymptotic error constant ay 0.778. So medyo hindi tayo sure kagad na mas mabilis talaga si Gauss-Seidel kaysa kay Jacobi. There could be some special cases wherein Gauss-Seidel performs slower than the Jacobi method. Sorry, bakit pala TS to? Dapat ito ay TG. Gauss-Seidel nga pala to, right? Kasi sabi rito, ang alam lang natin ay yung asymptotic error constant ni Jacobi ay hindi lalampas ng 0.778. Ang sinasabi natin dito about Gauss-Seidel, hindi lalampas ng 0.64 yung kanyang convergence. So, may posibilidad na si Jacobi ay magkaroon ng asymptotic error constant that is larger than 0.6444 pero smaller than 0.778, which is usually the case. Meron lang mga special cases na mas mabilis yung Jacobi kaysa sa Gauss-Seidel. So meron mga linear algebra concepts na kailangan nating i-satisfy para ma-sure na mas mabilis lagi yung Gauss-Seidel kaysa sa Jacobi for those specific cases. Pero for our example here, apparently Gauss-Seidel performed faster than the Jacobi method. I think the Jacobi implementation earlier required 26 iterations if I'm not mistaken. Let's see. Scroll lang ako mabilis. Yeah, it took 29 iterations. Pero yung Gauss-Seidel natin dito. Sorry, nagsishift ako sa Gauss at saka sa Gauss. Thank you, Charles. Yeah. Ngayon, down to 19 iterations na lamang nung nag-Gauss-Seidel ako. Now, I tried to make this comparison as fair as possible, meaning kung gumamit ako ng L infinity norm kay Jacobi, gumamit pa rin ako ng L infinity norm para kay Gauss-Seidel kasi though equivalent yung mga norms, merong mga slight differences yan. Just to make sure that I'm comparing apples to apples, parehas lahat ng parameters na ginamit ko kay Jacobi at saka kay Gauss-Seidel. Alright? Parehas ng starting ng initial guess na 0, 0, 0. Parehas ng klase ng norm na ginamit. Parehas ng stopping criterion na 10 to the minus 8 dapat yung relative jump. Alright? Para maging fair yung comparison. But of course, we will be getting slightly different results. Or slightly different estimates at every step kasi nga magkaiba na yung kanilang mga formulas. Now, after you commented on all of those, meron na tayong estimate para sa asymptotic error constant, nakakuha na tayo ng estimate. Again, you do an accuracy analysis. So, inuna natin yung convergence analysis kasi gusto ko munang ma-ensure na magko-converge yung method bago ko siya gawin. Kasi sayang oras kapag pina-implement ko siya tapos hindi naman pala magko-converge. Alright? Dito siguro hindi siya malaking issue kasi this will be done in a matter of seconds, a couple of seconds. Alright? So makikita mo kagad kung nagko-converge siya o hindi kasi yung relative jump, siguradong maabot mo na yung maximum number of iterations na hindi lumiliit yung relative jump. Pero bakit nga hindi na lang natin i-compute muna yung spectral radius kasi mabilis lang din naman iyon. And if you are dealing with large matrices wherein the number of iterations will be in the hundreds of thousands, medyo mas okay na mag-convergence analysis ka na lang muna. Okay? Tapos, after ng convergence analysis, you see gaano ka-accurate yung nakuha natin na result. Now, kung hindi natin alam
yung actual value na ine-estimate natin, which is the usual case. Ano? So, ang compute natin ay yung AX star, where X star is the estimate you got, and measure it against the matrix B. Kasi nga, nagko-compute tayo ng AX equals B. Ang estimate natin para kay X ay si X star. So, tingnan natin gaano kalapit si AX star from B. Yun yung kino-compute ng numerator. And again, be consistent. If in the stopping criterion you use the L infinity norm, in estimating the relative norm, we also use, sorry, not the relative norm. When we are measuring the relative error, gamitin natin yung parehas na norm na ginamit natin dun sa iteration, right? So we measure the discrepancy between AX star and the right-hand side vector B and compare it to the magnitude of B, how big B is. Of course, you want this to be as close to zero, regardless of what or how big B the vector B is, all right? Pero gusto ko laging mag-isip about percentages. So kaya gusto ko relative error palagi. So the relative error is quite good. It's order 10 to the minus 10. Nag-pay off yung 19 iterations na ginamit natin. And not just that, the Gauss-Seidel method was around 35% more efficient than the Jacobi method kasi nga from 29, naging 19 iterations na lang. Nakatipid tayo ng 10 iterations out of 29. So yun yung mga 35% na na-save natin sa Gauss-Seidel. So I think that's the idea behind the Gauss-Seidel method. Ano? So pwede niyong pag-practicean, i-recreate nyo yung example 8.8. Or better yet, kung wala kayong ginagawa, mamaya habang nanonood kayo ng mga meeting the advance ng mga kandidato, ano, so try nyong iparan yung code nyo para naman sa example 8.9. Okay, tapos try nyong i-recreate itong figure nito. But again, gumamit ako dito ng ano nga ba yung ginamit natin dito? L2 norm yung ginamit dito. And you will see na it is also faster than the method applied to the previous example. 42% yung natipid ko na iterations. So you see a little ingenious modification of the method. Ang laki nung nasi-save natin a number of iterations. Ano? So hindi lang siya sa running time nakaka-apekto, pati dun sa storage ng memory, lalo na kung napakalaking systems yung mga sinosolve nyo, right? And then part of my analysis always in comparing these two guys is it's not just comparing the number of iterations, pero titingnan natin yung asymptotic error constants, ano? So sa Jacobi, I think dun sa example na pangalawa, around 0.64 yung asymptotic error constant. So alam natin yung asymptotic error constant hindi lalampas ng 0.64. Pero dito sa Gauss-Seidel, nung kinompute ko yung L2 norm ng iteration matrix, ang sagot ay around 0.38 or 0.39. So sure ako na hindi lalampas yung asymptotic error constant kay Gauss-Seidel ng 0.39, which is around half nung meron kay Jacobi. Alright? So, ibig sabihin, mas malaking chance na mas maganda si Gauss-Seidel. Kasi nga, si Jacobi, may possibility na yung asymptotic error constant ay mag-lie between 0.39 and 0.64. Okay? So, I think that's a Gauss-Seidel. May mga tanong ba? Okay, no questions? Or info overload na ba kagad? Marami pa tayong gagawin, guys. Meron pang isang method tapos magpapa-MATLAB showing pa siguro ako kung gusto niyo ano. So before proceeding, any questions about the Gauss-Seidel? Okay lang ba? Kaya-kaya ba yung Gauss-Seidel? Or iniwan niyo na ako? Nagne-Netflix na kayo dyan? Actually, guilty ako dyan. Nagawa ko siya siguro
twice or thrice dun sa isa kong klase. Ano? So, so may tanong si Charles. Just wondering po on the consistency ng tatlong methods comparing different norms. Well, ang idea, Charles, ay kapag ka mas mabilis pag mas mabilis si Gauss-Seidel kaysa kay Jacobi with respect to the L infinity norm, ano? So, mas mabilis na rin siya with respect to the L2 norm. Mas mabilis na rin siya with respect to the L1 norm, ano? So, kasi nga yung mga norms naman natin ay may tinatawag tayong consistency properties sa mga norms na ibig sabihin equivalent kasi yung mga norms eh. So yung topological space, convergence properties ay nasa-satisfy nila. So kung mas mabilis mag-converge yung isang sequence with respect to one norm, alright, mas mabilis na rin siya mag-converge kaysa dun sa isang sequence sa kahit ano pang norm na gamitin mo, basta equivalent yung dalawang norms sa isa't isa. If you want to take a closer look at it, pwede mong gawin. Doon sa code na gagawin nyo, I suggest maglagay kayo ng option kung anong norm yung gagamitin ng code nyo for the entirety of the simulation. Para ma-compare nyo, ano kaya? Pag ginamit ko si L infinity norm dun sa second example, mas mabilis pa rin ba yung Jacobi? And my guess is, dapat mas mabilis pa rin si Jacobi because si Gauss-Seidel because I am relying on the consistency property. Okay? So mas mabilis si Gauss-Seidel kaysa kay Jacobi ganun yung behavior with respect to any other norm original norm. Ay, sayang pala, Charles. Dapat pala pina-assignment ko na lang sa'yo. So mas maganda yon. Medyo dapat nga pala binabawasan na yung spoon feeding. Pero kasi sakit ko yan. Gusto ko kasi ako yung star sa klase. So lahat ng maiisip kong sabihin, nasasabi ko kagad. Nadudulas ako. So pagpasensya niyo na. Pero I'll guarantee you, may mga matutunan pa rin kayong bago. So homework, so problem sets, and so on. Pero sa discussions usually, hindi ko mapigilan sabihin kagad yung mga important points. Pero anyway. Okay, so let's proceed to the SOR method. Ito namang SOR method, gusto pa niyang mas pabilisin yung convergence. At pag sinabi nating pabilisin, pababayan yung asymptotic error constant. Kasi nga, itong mga tatlong methods, lahat sila ay splitting methods, sila ay mga fixed point iterations, nagko-converge lang sila linearly. So the only improvement that we can employ without departing from the theme of splitting methods ay pababain yung asymptotic error constant. Okay? So yung pangalawang method, kung paano natin i-improve yung Jacobi, or at least we will hope to improve the Jacobi method, is via the SOR method. SOR stands for successive over relaxation. Now, sinabi na natin kanina na yung Gauss-Seidel ay isang successive relaxation technique. Ito namang SOR, medyo papa-OA-yan pa natin siya ng konti. Alright? Lalagyan pa natin ng konting mas fancy na flavor yung over-relaxation. So dahil siya isang succession technique, parang parang Naruto, ano nga tawag sa ginagawa nila? Basta yung mga techniques doon. So, isang succession technique siya. So, dapat nag-iterate tayo sa bawat entry. So, ibig sabihin, para ma-compute si x sub 2, kailangan computing ko muna si x sub 1. Bago ko ma-compute si x sub 5, dapat alam ko muna si x sub 4, x sub 3, x sub 2, x sub 1. Alright? So, kailangan successively kino-compute yung mga entries. Hindi katulad yung Jacobi na one time, big time. Pwede mo siyang computein lahat ng mga exabytes talaga. Alright? So, at least from the get-go or from the design of the formula. Kasi ngayon, Gauss-Seidel, kahit successive siya, nasulat natin siya into a matrix equation by working backwards. Ganun din sana yung gusto natin kay SOR method. Now, ano yung idea sa SOR method? Ang idea sa SOR method ay kukunin natin yung weighted average nung previous estimate
against yung result mula sa Gauss-Seidel. Alright? So, parang ano to, i-store mo yung mga previous vectors, okay? Tapos, i-implement mo si Gauss-Seidel. So, nakastore yung mga x sub k na previous, tapos kukomputin mo yung kth iteration ni Gauss-Seidel. Tapos, ang kukunin mo to be the k plus 1 vector ay hindi yung sagot mula sa Gauss-Seidel or then sa new iteration ng Gauss-Seidel. I think I made a typo here. Dapat ito ay k plus 1. So, kailangan ko pa siyang i-correct later. Pero tama yung formula niya sa 8.14. Nakalimutan ko lang yung plus 1 dito. So, ipaperform mo si, nakastore yung kth iteration. Ipaperform mo si Gauss-Seidel on the k plus 1 iteration. Okay? Tapos, instead of just relying on the Gauss-Seidel estimate, lagyan natin siya ng weighting parameter. Tapos kunin natin yung average. Average siya kasi ang sum nitong dalawa ay 1 lamang. So para siyang weighted average. Ilang percent yung kukunin natin mula kay x sub j, the previous estimate. Tapos ilang percent yung kukunin ko sa Gauss-Seidel. And our prayer is that the sum or average give us compared to what we would have gotten using Gauss-Seidel. Okay? Tapos may tanong tayo ngayon, ano dapat yung weighting parameter omega? Alright? So, kasi nga, hindi given dito yung omega. Tayo yung pipilian ng omega. Si omega kasi nagre-represent ilang percent yung kukunin ko kay Gauss-Seidel. Tapos yung natitirang percentage, yun yung kukunin ko mula doon sa previous estimate. Okay? So, the second line is just an expansion of this guy. So, itong formula na to, ayun nang galing dun sa formula natin ng Gauss-Seidel na multiply siya ng omega, kinopya ko lang to sa baba. Okay, so yun yung idea. The only requirement here is that omega is greater than 0. Tapos mapapansin nyo kapag kasi omega is 1, ibig sabihin 100% yung weight para kay Gauss-Seidel. So the entire iteration scheme here will just boil down to Gauss-Seidel. Kaya nga yung successive, si Gauss-Seidel method ay isa lamang special case ng SOR method. It's an SOR method where omega, the weighting parameter, is equal to 1. Okay? Tapos dahil mas convenient nga naman na i-program ito using a vectorized iteration scheme, pwede tayong mag-work backwards para ma-derive ano dapat yung splitting ng matrix A na gagamitin natin para makuha yung iteration matrix T at translating vector C. Now, apparently, it turns out that we will use the same splitting. Hindi same splitting, pero yung initial step bago tayo mag-splitting. Kukomputing ko yung diagonal part, lower triangular part, and the upper triangular part of the matrix A. That is, dapat masatisfy itong equation na ito. Tapos i-split ko na siya. Hatiin ko na yung matrix A into two parts, M and N. The only requirement is that M is invertible. The matrix A siya yung balance ng matrix A. Now, para makuha yung SOR method, dapat ang kunin nating invertible matrix M ay si 1 over omega times D minus L. Tapos yung natitira, siya yung kukunin natin na N. Okay? Tapos alam na natin si M at saka si N na splitting ni matrix A, gagamitin natin yung formula na na-develop natin dun pa lang sa introduction before the Jacobi technique. Yung T sub S, which is the iteration matrix for the SOR method, ay equal dito. Tapos, remember, it's M inverse times N. Tapos, yung scaling vector ay M inverse times B. So, 8.16 and 8.17 will give us again the iteration, the vectorial iteration. Again, the condition here for the existence of such an iterative scheme, dapat invertible si M, and M will be invertible if none of the diagonal entries of D, or consequently the diagonal entries of A, are equal to 0.
So kung lahat ay non-zero, yung nasa diagonal ni matrix A, then pwede tayo mag-SOR method. Meron tayong makakapag-define tayo ng iteration matrix at scaling vector. But again, or translating vector. But again, the convergence of such a method is another question. Ano? But here, okay. But just like any other, just like any other fixed point iteration or splitting method, ang requirement para mag-converge yung iteration technique ay kailangan nating i-measure yung spectral radius ng iteration matrix. Alright? So para makita natin, nagko-converge ba to for my choice of omega, compute natin yung spectral radius. Okay? So pag yung pumili ka ng omega, tapos itong spectral radius ay naging greater than 1, then choose another omega because that SOR iteration that you defined will not work. So pagalingan itong pumili ng omega. Okay? Ito pala, just to mention, ang omega ay hindi necessarily greater than 1 or less than 1. All right? Omega is anything as long as it is a positive number. So pwede mo siyang pilihan to be your omega. But usually, ang napipili nating omega ay mas maliit kaysa kay 1 para mag-make sense na parang weighting parameter talaga siya. Kung less than 1 siya, ibig sabihin percentage siya, percentage din ito. Alright? But apparently, for most practical applications, kung saan ginagamit yung SOR method, usually ang napipiling omega ay mas malaki kay 1. So that means we have a bias on the results of Gauss-Seidel. So posibleng si omega lumampas ng 1, tapos ito ay magkakaroon ng negative multiplier para lang mabuo yung 100%, hindi siya lumampas. So yeah, minsan mas malaki kaysa kay 1 yung weight na binibigay kay Gauss-Seidel, kaya ang tawag sa kanya ay successive over relaxation. Kasi minsan lumalampas tayo ng 1 para dun sa weighting parameter omega, which is peculiar. It's not natural usually. Pero pagka nagsasolve ka kasi ng elliptic partial differential equations, usually kinakailangan na, or actually lumalabas na yung optimal omega ay mas malaki kaysa kay 1. Kaya nag-stick yung tawag na successive over relaxation siya, regardless whether omega is smaller than 1 or greater than 1. Okay? So, if we will redo yung example natin kanina, okay, ang tamad talaga yan. No? So, hindi ko na sinulat siya uli. So, ito ulit yung matrix A natin kanina. Again, this is a splitting method which relies on a DLU decomposition. Ito si D, ito si L, at saka si U. Tapos luckily, sa problem, binigyan tayo ng omega. Ang omega na binigay ay 0.9. Ibig sabihin, ganito natin hatian. 10% ng estimate natin manggagaling sa X upper K. Pero yung 90%, manggagaling siya dun sa result ng Gauss-Seidel on the K plus 1 estimate. Yung sum ng dalawang weighted estimates na yon, siya yung magiging final K plus 1 estimate natin using the SOR method with this given omega. Right? So, hindi nyo naman siya kailangan i-serialize. Gamitin nyo lang dito. Palitan nyo lang. Omega is 0.9. Then you're set. You'll get the iteration matrix C and the translating vector C. Ito yung makukuha yung T. So, paki-double check na lang. Sana hindi ako nagkamali. Nag-converge naman yung method ko. So, I think medyo tama to unless nagkamali ako ng pagkopya mula sa computer papunta sa sinusulat ko. Ano? Tapos ito dapat yung translating vector. And then pag kinompute natin yung spectral radius ng iteration matrix, ang makukuha ko is around 0.12. Napakaliit ng spectral radius niya relative to 1. And relative as well to the previous values of rho that we have seen. Okay? So in-expect ko, okay, magko-converge ito. Tapos, tingnan natin, ano yung promise niya? Well, pag kinompute ko yung asymptotic error constant, 0.64 siya.
which is slightly better than the one that we have seen from Gauss-Seidel. I think sa Gauss-Seidel, 0.644 yung nakuha natin. Tapos sa Jacobi, 0. Tama ba? Naalala niyo ba yung galing sa Jacobi? I think it's 0.7 something. So 0.77 or 0.44. But nevertheless, pinakamabagal, hindi ko kasi makonclude na siya yung pinakamabagal kagad eh. Kasi remember yung kino-compare natin dito yung worst case na asymptotic error constant. Sa Jacobi, alam ko yung asymptotic error constant ay hindi lalampas ng 0.77. Sa Gauss-Seidel, alam ko na hindi siya lalampas ng 0.6444. Pero may maliit na chance na mas mabilis si Jacobi kaysa kay Gauss-Seidel. Tapos may mas malaki naman na chance na mas malaki si Jacobi si Gauss-Seidel kaysa kay SOR. Kasi si SOR, yung asymptotic error constant lang, sure tayo hindi lalampas ng 0.64. Kay Gauss-Seidel, alam natin di yan lalampas ng 0.644. Pero posible na yung Gauss-Seidel ay mas maliit yung asymptotic error constant kay 0.64. So, medyo kailangan natin maging particular dun sa language na sasabihin natin. Ano? Though medyo naging careless pala ako dito sa pagko-conclude nito. Kasi sinabi ko dito that the method will converge and much faster than the previous methods. And siguro dapat nilagyan ko ito ng and possibly. Alright? Para sure. Or para hindi sweeping yung generalization na sinulat ko. Okay? Naging mas malakas yung loob ko na sabihin na ito ay totoo. Na much faster talaga yung sa SOR. Kasi nung in-implement ko yung method, 11 iterations na lamang yung kailangan para maabot ko yung stopping criterion compared kay Gauss-Seidel, which required 19 iterations. Medyo maliit na yung improvement compared to gaano kalaki yung improvement nung ginamit natin si Jacobi with respect to the plain number of iterations saved. Nakatipid na lang tayo ng 8 kay SOR kaysa dun sa natipid natin na 10 nga ba yun? Mula kay Jacobi papunta kay Gauss-Seidel, alright? Pero nevertheless, that choice of omega gave us a faster iteration insofar as the number of iterations are needed. Now, kung curious kayo, pwede nyo paglaruan. Gawin ko yung omega na 0.95 or gawin ko yung omega na 0.5. Gawin ko yung omega na 1.5. Ano kaya yung mangyayari? Okay? Now, just a spoiler, ito na naman ako nang i-spoil, hindi laging nagiging mas mabilis ang SOR kaysa kay Gauss-Seidel. At yun yung makikita nyo sa lab exercise. May mga value ni omega na mas mabilis yung Gauss-Seidel kaysa kay SOR. And that makes sense kasi yung method is designed to be a scaling of Gauss-Seidel and the previous estimate, right? Kasi alam natin yung estimate sa k+1 iteration is much better than the previous iteration, right? Kasi nga k+1 step na to, ito k step pa lamang. So ideally, mas maganda ito. So kaya nga siya over relaxation kasi gusto natin as much as possible, mas malaki yung weight dito kaysa dito. Okay, so para ma-emphasize yung mas magandang estimate. So pag pinili mo si omega to be say less than 50, less than 0.5, so ibig sabihin mas malaki na yung weight na ipinapatong natin dun sa previous estimate kaysa dun sa estimate that we would have gotten on the next run of Gauss-Seidel. So yun yung nangyayari. Okay? So minsan mas maganda yung Gauss-Seidel kaysa sa SOR for bad choices of omega. Okay? So, any questions kay SOR? Okay, dun sa exercises, nagbigay ako ng specific value ni omega para dun sa pagka nag-try kayo, sige, try nyo to. Exercise 8.2 yung system, nandun din yung parameters, ano yung stopping criterion, ano yung norm na ginamit.
Pero SOR yung gagamitin nyo, eto naman yung values ni omega na paglaruan ninyo. Alright? So, questions first before we proceed to some concluding remarks? Wala naman? Okay, just some concluding remarks. Okay. Ano nga ba yung sinabi ko rito? Okay. Nakalimutan ko na yung sinabi ko rito. So, kasusulat ko lang nung Monday. Hindi pala Monday. Last week ko pa pala ito nasulat, kasi grammar nga pala ako. So, nung Tuesday night ko to natapos yata isulat. So, for large matrices, nabanggit ko kanina, yung pagko-compute ng eigenvalues might be an expensive routine, lalo na kung malaki yung matrix. Kaya yung pagko-compute ng spectral radius will be a big problem. All right? So, kaya lang that's a bad news for us because the spectral radius is our only basis for concluding convergence of a method a priori. So, ibig sabihin, ito yung tanging paraan na meron tayo so far para masabi na yung matrix, na yung iteration ay magko-converge even without implementing the method itself. Kasi pag in-implementing mo yung method, makikita mo na kung convergence siya or hindi. So, ibig sabihin, wala nang point na mag-convergence analysis ka pa unless you want to see how fast the convergence is. And if you want to improve it a little bit, right? Pero usually gusto natin makita a priori kung nagko-converge ba to o hindi. Kaya kailangan natin tong sukatin. Pero for large matrices, this might be incredibly expensive and possibly ill-conditioned. Now, meron mga criteria sa linear algebra na nagsasabi sa atin kailan nagko-converge o para sa mga klaseng coefficient matrices, magko-converge si Jacobi, si Gauss-Seidel, at saka si SOR. Unfortunately, hindi ako makapagbigay sa inyo ng maraming sufficient conditions kasi nga limitado yung linear algebra nating alam or yung linear algebra na ina-assume ko na alam nyo. Pero once you have finished your linear algebra courses, you can go back and read some references on this three splitting methods para makita nyo ano pa yung specific classes of coefficient matrices na sure tayo na magko-converge itong mga methods na to even without computing the spectral radius. Pero yung spectral radius, siya talaga yung pinaka-generic way of testing convergence. Pero nga, yun nga, medyo mahal yung pagko-compute ng spectral radius. Now, ito yung mga ilan, central, yung tinatawag natin na positive definite matrices. Have you guys encountered positive definite matrices already? Or hindi pa? Actually, sa optimization theory, nakikita rin tong positive definite. Kasi nga, yung mga models na dinidefine natin, gusto natin maging positive definite siya. Kasi ang daming shortcuts sa linear algebra kapag ka-positive definite na yung isang matrix. Pero mahirap kasing i-test kung positive definite yung isang matrix. I hope MATLAB has an intrinsic. I think Mathematica has an intrinsic test for positive definiteness ng isang arbitrary matrix, though nagiging mahal siya as you go along. So, search niyo na lang si MATLAB kung meron siya o si Python kung meron siyang test for positive definiteness. Marami kasing necessary and sufficient condition for pagiging positive definite. Pero ang definition ng pagiging positive definite ay ito. Dapat yung product ng x transpose times a times x dapat ay laging positive sa lahat ng non-zero vectors x. Kaya siya positive definite. Kasi pag kinuha mo tong product na to, dapat lagi yan maging positive. And this is just a real number because x, our matrix A is n by n. Our matrix x is n by 1. So kung si x ay n by 1, si x transpose ay 1 by n, i-multiply ko ng matrix A na n by n, so yung product niya ay 1 by n,
SEX ay n by 1. So yung product nito at saka ito ay magiging 1 by 1, isa lamang scalar. And if you have a positive definite matrix, kinuha mo tong product na ito, sure tayo laging positive yung sagot. Okay? Meron pa isang konsepto, positive semi-definite. Pagka siya ay positive semi-definite, pwede siya mag-zero. Ina-allow natin na mag-zero. But for our purposes, tingnan na lang natin yung positive definiteness. Maraming test para makakuha kong positive definite. I think there's a test relating the minors. Pero meron yata yung requirement about symmetry or something. So maybe you can search for tests for positive definiteness. So kung ano yung maiintindihan nyo at this level. Pero pag nagpa-extra ako, itatry kong gamitin lamang, or pag nagpa-problem set ako, gagamitin ko lamang yung mga simpleng checks para maging positive definite yung isang matrix, because I do not expect you to use the definition. Kasi kailangan maging totoo to for all non-zero vectors. Madali siya. Pag may nakita kang isang vector x na ito ay negative, then hindi na siya positive definite. Pero mahirap gamitin yung definition para mag-conclude ng pagiging positive definite. Now, we have a bunch of theorems here na nagsasabi kung kailan nagiging convergent yung mga methods. Theorem 8.3, anong sabi niya rito? Kapag ka daw medyo ang dami pang requirements nga rito eh. Yung Theorem 8.3, magsasabi siya sa atin kung kailan magko-converge yung Gauss-Seidel. Kailangan daw si A ay symmetric. Dapat si A transpose ay equal kay A. Ibig sabihin yung entry sa ith row and jth column ay dapat equal sa entry sa jth row and ith column para maging symmetric siya. Kung may matrix ka dito, ito yung main diagonal, yung entry dito dapat equal sa entry dyan. Yung entry dito dapat equal sa entry dyan. So parang na-flip sila along a mirror on the diagonal. Yun yung pagiging symmetric. So kapag ka siya is symmetric, tapos positive lamang yung mga diagonal entries, so si Gauss-Seidel ay magko-converge if and only if A is positive definite. So ang daming kinailangan para makonclude na si A ay yung Gauss-Seidel method ay magko-converge. Dapat si A ay positive definite, dapat siya ay symmetric, at dapat wala siyang non-positive na diagonal entries. Pag yung tatlong bagay na yun ay nangyari, sure tayo, without even knowing what the spectral radius of the iteration matrix T is, we can conclude that Gauss-Seidel method will converge. Okay? Pwede pala ito yung paggawa ko sa sa true or false dun sa objective part natin. Magbibigay ako ng matrix A, tapos i-check nyo kung siya ay kung magko-converge yung Gauss-Seidel or hindi. So meron kayong iba't ibang paraan. Pwedeng gamitin yung si Theorem 8.3 kung mag-apply siya, or kunin yung spectral radius kung kaya nyo ipa-compute sa machine yung spectral radius, and so on. Okay? May maganda pa pala yung Theorem 8.3. Kasi kapag ka si A ay symmetric, tapos positive lang yung mga diagonal entries niya, kapag ka si A ay hindi positive definite, then hindi magko-converge yung Gauss-Seidel. Kasi if and only if nga pala itong statement na ito. Okay? Tapos jump tayo sa Theorem 8.4. Kapag ka daw si A ay positive definite, then si Gauss-Seidel ay magko-converge for any initial vector x sub 0. Okay? So, yun pala yung kagandahan kay Gauss-Seidel. So, si Gauss-Seidel ay magko-converge kapag si A ay positive definite. Okay? So, this will tell us na, hindi ko naman pala kailangan yung symmetry at saka yung pagiging positive ng diagonal entries para idagdag sa positive definiteness para makonclude yung convergence ng Gauss-Seidel. Pero kailangan tong conditions na ito para dun sa converse ng Theorem 8.4. Okay? So kaya siya naging if and only if kasi may additional conditions. Pero kung alam mo lamang na si A ay positive definite,
goods na yon. Mako-conclude mo na si Gauss-Seidel ay magko-converge kahit ano pa yung initial vector x sub 0. Okay? Tapos, Theorem 8.5. Kapag ka si A ay merong let me check this one. Hold on. Kunin ko lang yung libro ko kasi sabi ko rito A has non-zero diagonal entries. I'm not sure if kung tama to or dapat meron tong only. So hold on guys, give me a second. Parang ang weird ng Theorem 8.5. Ngayon ko lang uli nabasa. Siguro baka may typo akong nagawa. Oh yeah. Tama yung iniisip ko. Typo nga. So dapat ito ay if A has no non-zero diagonal entries. Okay. So, pakipaalala naman na kailangan ko itong i-correct sa lecture. Hindi ko alam kasi kung nagla-classify yung kabilang sections. Pero yung 8.5 dapat walang zero sa diagonal entries. Okay, though, kaya medyo na-feel ko na rin na something is wrong with that. Kasi sabi nga natin, makakapag-define lang tayo ng T sub S kapag kasi A ay walang zero diagonal entries. Kasi saka lamang magkakaroon ng inverse yung 1 over omega D minus L kung non-zero lahat ng entries ng diagonal. So dapat totoo ito. So dapat wala siyang diagonal entries. And then if that is the case, then we are sure that this is true. This inequality is true. The spectral radius of the iteration matrix for the SOR method is greater than or equal to the magnitude of omega minus 1. So dahil gusto natin na magko-converge yung SOR, gusto natin, di ba, ito ay dapat ang rho TS ay dapat maging less than 1. Okay? And then we know that rho TS is an upper bound for for omega minus 1 in absolute values. Okay? So ngayon, pwede kong i-compute yung inequality ng omega minus 1 ay less than 1 para mag-converge. Kasi kailangan ko malaman ano dapat yung options ko para kay omega para mag-converge yung SOR. So here, magiging negative 1, omega minus 1, 1. Then I want to isolate omega in the middle. So I'm going to add 1 to all sides. So this is going to be 0, omega 2. So this tells us, mas maliit pala yung window natin para sa mga omegas. Kapag kasi A ay may non-zero entries, which we know to be a necessary condition para maging define o para mapag-define tayo ng SOR method, so dapat si omega ay laging strictly between 0 and 2 lamang. Kasi if you choose beyond 2 or beyond 0, 0 and 2 are also out of the question, then SOR will not converge. Okay? Tapos, kapag kasi A ay positive definite, then as long as your omega is between 0 and 2, then magko-converge yung SOR method. Okay? So maraming theorems, pero huwag kayong mag-alala, hindi ko sa inyo yan ipapaprove kasi yung mga proofs niya kailangan ng konsepto mula sa linear algebra at mga techniques mula sa linear algebra. And then I think this is the longest of them all. Pero second to the last din naman ito guys, Theorem 8.7. Ano sinasabi niya? Ang assumptions, kapag lahat ng entries sa diagonal ay positive, okay? Tapos negative naman yung off-diagonal entries, alright? So hold on. Let me check that also. Parang may mali dyan.
Pagpasensya nyo na kasi usually pag sinusulat ko to ay madaling araw na. Medyo... Okay, tama naman yung Theorem 8.7. So kapag ka negative na or kapag ka non-positive na yung mga entries sa labas ng main diagonal, then one and only one of the following holds. Sure tayo may isang magiging totoo sa kanya tapos false na yung iba. Alright? So una, equal yung spectral radius ng iteration matrix ng Gauss-Seidel at saka ng Jacobi. And both of them are less than 1. So ibig sabihin nito, sabay silang magko-converge. Alright? Kasi equal nga yun. Tapos dito naman kay number 2, sasabihin niya ay mas malaki yung spectral radius ni Gauss-Seidel kaysa kay Jacobi. Pero parehas sila magiging greater than 1. So ibig sabihin, nung 1 and 2, either parehas sila magko-converge or parehas sila magda-diverge. Okay? And essentially, the remainder of the theorem tells us na kapag ka nag-converge silang parehas, the Gauss-Seidel method will converge at least at the same speed as Jacobi. So laging panalo si Jacobi kaysa si Gauss-Seidel kaysa kay Jacobi kung magko-converge sila. Pero kung hindi naman sila magko-converge, parehas silang hindi magko-converge, tapos mas mabilis yung divergence ni Gauss-Seidel kesa sa divergence ni Jacobi. So yun yung parang summary ng 8.7. Either they will both converge or they will both diverge. In the case that they will both converge, then mas mabilis yung convergence lagi ni Gauss-Seidel kesa kay Jacobi. Kung parehas naman sila magda-diverge, mas mabilis mag-diverge si si Gauss-Seidel kaysa sa pagda-diverge ni Jacobi. Pero remember, Theorem 8.7 is only true whenever positive lahat ng diagonal entries, tapos non-positive naman lahat ng off-diagonal entries. Okay? And then finally, medyo ngayon lang yata ako napagod sa lahat ng Mondays natin. Ano? Alam ko pagod na rin kayo pakikinig. Pero last na, Theorem 8.8. Ito yung isa sa mga pinakamagandang results. Bakit? Kasi ito yung magbibigay sa atin ng optimal choice for omega, at least for a certain class of coefficient matrices. Okay? Now, ano yung assumptions dito? Dapat daw si A ay positive definite. Tapos dapat daw siya ay tridiagonal. Now, kailan ba siya nagiging tridiagonal ng isang matrix? Tridiagonal siya kung ang mga non-zero entries ay posible lamang mangyari sa main diagonal, tapos sa diagonal on top of the main diagonal, at sa diagonal below the main diagonal. Kaya siya tridiagonal kasi tatlong diagonals lang yung posibleng magkaroon ng non-zero entries because outside of those three diagonals, zero na dapat yung entries ng matrix natin. So yun yung pagiging tridiagonal. So kung positive definite na yung matrix mo at tridiagonal pa siya, magko-converge parehas si Gauss-Seidel at saka si Jacobi. Ito yung sinasabi ng statement na yan. So yung spectral radii nung Jacobi at nung Gauss-Seidel ay parehas less than 1. Tapos hindi lang yon. Yung SOR niya ay, of course, for a certain choice of omega, magko-converge din. Kaya lang ang kagandahan rito, yung optimal choice for omega is given by this formula. 2 over 1 plus the square root of 1 minus the square of the Jacobi spectral radius. Okay? Kaya sinabi rito na yung spectral radius ng iteration matrix ni Jacobi squared ay less than 1. Para sure tayo dito, ito ay positive, square root ay positive, which is defined. So meron tayong omega na mahanap. But of course, we already know that this omega is less than 2, but is positive. All right? Alam na natin yon kasi requirement yon sa SOR. This will work. This optimal choice for omega will work if we already know that A is positive definite and tridiagonal. Pag hindi nangyari ang dalawang ingredients na yan, hindi mag-hold itong omega. So posibleng iba
yung maging optimal choice. Okay? So, yun yung nakakapagod na discussion. Pagod ako doon, ha? Buti na lang holiday bukas. Tapos for the rest of the day, magsusulat lang ako ng proposal, ano? Yung pala yung problema. Akala ko pag nakagraduate ka na ng PhD, medyo relax ka na lang, ano? After pala noon, ang susunod mo namang bubunuin ay pagsusulat naman ng mga proposals. But, yeah, buhay academia. So, yun. Any questions before we proceed to the next part? Yung sa MATLAB code, kung gusto niyo makita yung MATLAB code ko. Before doing that, siguro punta natin yung lab excerpt. Okay. Thank you, Charles, for letting me know. Okay. Ano ba yan? No question of type 1 or type 2? Yung type 1 kasi, wala kayong tanong kasi naintindihan nyo lahat. Ang galing naman kasi ng teacher nyo. Hindi, joke lang. Yun yung type 1. Meron type 2 kasi. Yung type 2 ay wala kang matanong kasi wala kang naintindihan kahit ano. You cannot make any sensible question at all. So, pero sige na nga, merong in the middle. Merong sige, consider na natin yan as continuum. Na meron in the middle. You get the idea of it, but ayaw mo munang i-conclude na no questions kasi sigurado pagka nag-implement ka o nag-exercise ka, saka mo madidiscover yung questions. Ano? So, posibleng ganun din. Okay. Dun sa exercise, gawin nyo daw yung exer 8.2. Balikan ko yung exer 8.2. So yung exer 8.2, yun yata yung may binigay ako na matrix. Yeah. Nagbigay ako dito ng isang system. 5 by 5, it is tridiagonal. Makikita nyo, pag kinuha nyo yung matrix A, dapat tridiagonal yung makikita nyo. Kasi 1, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 4, 5. Okay, yeah, tridiagonal nga to. Alright, 5 by 5 tridiagonal yung matrix. Tapos, kailangan nyo daw gamitin si Jacobi Method para isolve itong system using L infinity norm. Ang relative jump base criterion ay dapat yung relative jump ay hindi lalampas, ay dapat mas maliit na sa 10 to the minus 8. Tapos magko-comment kayo sa accuracy of the method. But I suggest you, what you call this, your pattern your answers dun sa solutions ko. I mean, hindi naman eksaktong ganoon, pero isa sa mga hanapin ko siguro yung convergence analysis. Though hindi siya hinahanap dun sa exercise, but it's nice to know that you can kailangan pala kasi nakalagay dito convergence, ano. So, kailangan sabihin niya na magko-converge yung method kasi yung spectral radius niya ay less than 1. Tapos yung asymptotic error constant ay bounded above by the operator norm ni T sub j. Okay? So, yun yung mga comments nyo. Tapos, pag na-implement nyo yung method, i-screenshot nyo yung iteration, ano yung x1, x2, x3 hanggang x5 na nakuha nyo after every steps. Or after every step. Tapos accuracy, kunin niyo yung AX star minus B, kunin niyo yung measure, anong norm yung sinabi, L infinity, all over measure ni B. Okay. So I think exer 8.2 is straightforward. Tapos kung hindi ako nagkakamali, yung number 2 will require you to what? To repeat that same system, pero Gauss-Seidel naman yung gagamitin. So, para maganda rin yung solution, sama nyo na ano yung DLU decomposition, at least dun sa umpisa. Tapos sa bawat method, ano yung T, ano yung C. Tapos computin nyo yung row of T, computin nyo yung magnitude ni T. So makakapag-convergence analysis na kayo. Tapos you cap off your solution with the error analysis. Okay? Yun. So ulitin nyo, Gauss-Seidel. Tapos yung exercise 8.7 naman, SOR method naman ito. Same system, yung paglalaroan nyo. Sa isang system lang talaga yung gagamitin nyo all throughout the exercise. Iba't ibang methods nga lang. Dun sa number 3, SOR method, tapos nagbigay ako dyan ng dalawang values for omega. Okay?
Tapos pwede nyo i-compare ano yung nangyari kapag meron akong, pagka ginamit ko itong omega na to, at saka yung ginamit ko na omega na to. Though hindi siya required dun sa exercise, pero maganda rin mag-comment kayo ron, para makita rin natin ano yung nangyari. Sino dito yung mas mabilis yung convergence? Or baka naman meron dyang isa na hindi nagpa-converge. Okay? But I think that's impossible kasi gawa ng Theorem 8.8. But double check that, right? Tingnan nyo kung mag-apply siya talaga. Tapos don't forget that in this first three problems, you need to include a screenshot of the estimates that you obtained, right? Katulad ng mga figures dito, yung mga screenshots ko sa exercise. Tapos siguro ito yung medyo high-tech na problem. High-tech ba? Hindi. Medyo mas matrabaho. So, gagawin niyo yung SOR method. Pero gusto ko gawin niyo yung SOR method para sa 50 beses. Alright? Kukuha kayo ng 50 equally spaced points sa pagitan ni 0.6 at saka ni 1.3. So, simula ka kay 0.6, equal increments hanggang makarating ka kay 1.3. Dapat may at least 50 ka na equally spaced values. Tapos, sa bawat isa, dun sa 50 na yon, gamitin mo sila as omega. Pero hindi nyo na kailangang i-save lahat ng iterations, alright? So hindi nyo na kailangang i-save dito yung itsura sa bawat iteration kasi 50 beses kayo mag-SOR. Ang haba na nung file pag kinopy-paste nyo pa yung 50 sagot dun sa SOR. So huwag nyo nang isama yung screenshot. Ang kailangan nyo lang i-save ay ilan yung iterations na kinailangan para makuha para ma-meet yung stopping criterion. Okay? Halimbawa sa 0.6, kinailangan mo lang kunwari 17 iterations. Tapos dun sa 1.3, gumamit ka ng 21 iterations. So, isa-save nyo kung ilang iterations yung kinailangan sa bawat isang numero sa pagitan ni 0.6 at ni 1.3. Okay? Oh, sorry Charles, 'di ba? Hari nga ako ng spoilers. So, inunahan ko na. So, 'yun yung kailangan niya. Tapos, ipa-plot natin sila. So, halimbawa, ito yung mangyayari. Ito yung omega axis, simula ka kay 0.6, tapos hanggang kay 1.3. Tapos ito yung number of iterations. So, ano yung example ko? Hindi ko pala sinulat. So, halimbawa kay 0.6, halimbawa 17 iterations, plot mo yan. Kay 1.3, halimbawa 23 iterations na. Kunwari. Tapos, kunwari, dun sa mga numbers sa pagitan na yan, plot mo lang sila. Okay? Parang ganyan yung magiging itsura. Tapos, i-overlay nyo to dun sa number of iterations needed for Gauss-Seidel. Kasi si Gauss-Seidel naman, wala siyang omega na parameter. So, drawing nyo na lang siya sa straight line. Ito yung sa Gauss-Seidel. Sa Gauss-Seidel. Kasi once na naman kayo na Gauss-Seidel, di ba? Wala naman dong omega na parameter. So, fixed yung number of iterations sa Gauss-Seidel. Gusto ko lang i-overlay siya sa graph para makita natin at by just a quick glance kung kailan mas maganda yung SOR kesa kay Gauss-Seidel. Tapos yung Jacobi, I think siguro mga 29 yan kunwari. Oops, ibay natin yung kulay. Gawin natin blue. Okay, ito naman yung kay Jacobi. Kasi pag nakapag-produce tayo ng gantong itsura na graph, pwede nating masabi, dun sa particular matrix A, laging kulelat si Jacobi. Ang daming iterations ang kailangan ma-meet bago ko maabot yung stopping criterion. Tapos si Gauss-Seidel, second place siya madalas, pero minsan mas mabilis siya sa SOR. Katulad dito. Kapag ang omega ko na ay simula rito hanggang kay 1.3, mas mabilis na si Gauss-Seidel kaysa kay SOR method. Tapos makikita na rin natin na yung pinakamabilis na yung optimal choice for omega ay andito na. Tawagin nating omega star. Yung omega star, sorry.
No pun intended. Yun yung pinakamagandang estimate para doon sa pinakamagandang value ng weighting parameter kasi titingnan lang natin nasaan yung pinakamababang portion ng graph. Okay? So yun, yung gusto kong output nyo sa number 4. Huwag nyo nang isama yung 50 screenshot Medyo mahirap mag-screenshot. Alright? At masyado nang lalaki yung PDF file nyo. Mahirapan na ako mag-check. Kasi matagal maglo-load. Doon na lang sa 1, 2, 3 yung may screenshots. Tapos isang graph na lang doon kay number 4. Tapos lagyan nyo ng kwento. May mga guide questions ba ako dito? What is the best choice for omega? Pero for your, meron pa pala dito. Ayan. Meron pala mga guide questions dito. Okay. So, any questions pa? Beside dun sa na-spoil ko na tanong ni Charles? Or perhaps follow-up questions? Feeling nyo, sa tingin nyo ba, kayang-kaya to? XOR, Friday. Holiday naman bukas eh. Sorry, sabi ko nga pala bawal magtrabaho pag holiday. Pero, well, sometimes you don't have any choice, ano? Walang tanong sa XOR? Okay, sige. Speaking of code, Charles, sige, pasilip ko sa inyo yung code ko. Though masyado na yatang spoon feeding pag pinakita ko pa yung yung code ko, no? Pero wala namang fancy dun sa code. So sige na nga, papakita ko yung code ko. Kung ayaw nyo makita yung code ko, pwede na kayo mag-leave. Alright? Sige. Lipat ako ng device. Open na ba yung MATLAB ko? Okay, I think it's okay. Okay, I hope you guys can see my MATLAB screen na. Okay, hopefully okay din yung font size. Okay, so sa Jacobi, tingnan natin. So sa Jacobi, okay, ito yung mga kinailangan ko. Just a disclaimer, rough code kasi sinulat ko lang to on the fly. Hindi ko pa siya na-optimize talaga, So, ganito yung ginawa ko. Okay, nag-initialize ako. Line 7, ito yung coefficient matrix. Tapos, line 8, siya yung right-hand side vector ng system. Tapos, line 9, siya naman yung initial guess para dun sa solution. Okay? Tapos, i-harvest ko si DL at saka si U. Alright? So, kailangan ko siyang initialize. Kasi di ba maraming zeros yung DL at saka U. So, ang ginawa ko rito ay, para hindi ako mahirapan pag-assign ng zero, from the get-go, siguro, okay, better to say, initialize ko si DL at saka si U to be zero matrices of the same size as A. Yung size of A, ibibigay niya sa akin yung number of rows, common number of columns ni A. So, ibig sabihin, itong zeros of size A, gagawa siya ng isang zero matrix na kasing laki ni matrix A. Right? So, gagawin ko yun para kay DL at saka kay U. Tapos mag-iteration na ako ngayon. Na kapag si I, ano bang ginawa ko dito? For I going from 1 to N, yung DII, kasi nga diagonal entry siya, diba? So, inassign ko lang siya to be equal to AII, yung diagonal entry ni A. So, habang nag-run to kay I, itong loop na 15 to 25, nakukuha ko yung diagonal entry. So, nakukuha ko si matrix D. Okay? Tapos, para makuha ko si U at saka si L, kailangan makita ko ano bang number, row number at saka column number na ako. Okay? So, kapag si I ay mas maliit kay J, so ibig sabihin mas maliit yung row number kaysa kay column number, so ibig sabihin nandun ako sa upper triangular part. Okay? So, dahil ang I ay less than J,
So yung uij ay i-assign ko sa negative nung same entry or yung entry sa same address kay A. Ako lang yung upper part ni A tas ninegate ko eh. So, yun yung mangyayari. Tas makikita nyo, wala nang ibang ginagalaw itong for loop na to sa ibang entries ni U. Kapag ka si U ay, kapag ka si I ay less than or pag si I ay greater than or equal kay J, hindi binabago nitong for loop na to yung entry ni U. Nire-retain niya lang yon to be 0 as initialized. Binabago niya lang yung entry ni U kapag ka si I ay less than J. Ganun din yung nangyayari kapag ka naman si I ay greater than J. Kapag ka si I ay mas malaki na kay J, ibig sabihin mas malaki na yung row number kesa kay column number, so ibig sabihin nasa ilalim na tayo ng main diagonal. So kung nasa ilalim tayo ng main diagonal, kailangan kong i-harvest yung value, yung entry na yon, pero inenegate ko siya, tapos siya yung ilalagay ko sa Lij. Tapos wala na akong ibang babaguing entry ni L kasi nga 0 na siya lahat. Maliban dun sa mga entries sa ilalim ng main diagonal. So this routine will harvest the DL and the U. So ito na yung gagamitin nyo para kay Gauss-Seidel at para kay SOR. Okay? Tapos, ito, sabi ko nga kanina, mas maganda yung may mga sanity checks palagi. Tinignan ko si si D minus L minus U ba ay tamang decomposition ni matrix A. So kinuha ko dito yung A minus D minus negative L minus U. So titingnan ko lang dito kung si D minus L minus U nga ba ay eksaktong si A. So ibig sabihin ko, computing ko to, tapos kukunin ko yung one norm. Actually, kahit anong norm ang piliin ko rito, okay lang. Alright? Pag ang norm ay 0, ibig sabihin 0 vector ito. So kung 0 ang sagot kay check, ibig sabihin si A ay equal kay D minus L minus U. Tama yung code ko, wala akong problema dun sa decomposition. Tapos dito na mag-start hiwalay yung tatlong methods. Sa Jacobi, yung T at saka yung C computed this way. Gagamitin nyo lang yung formula na nandun sa handout, right? Nandun sa module. Tapos initial na iteration, initial error value, ano yung epsilon na binigay sa problem. So in our case, 10 to the minus 8 yung lagi kong pinili sa module. Tapos si P ay anong klaseng norm yung gusto kong gamitin. Kasi nagsiswitch ako between L2 at saka L infinity norm. Baka maisipan ko later, mag-one norm naman ako. So yun yung value ni P. Tapos yun na, yung usual printing. So ito yung header. Pero dahil 4x4 yung matrix ko, tama ba? Yeah. Dapat ang naka-on ay ito. Hindi ko alam yung tamang syntax pag magpapa-output ako ng vector. Nagkaka-problema kasi kapag yung vector x na kagad yung pina-output ko using fprintf. Siguro may na-miss, hindi ko na-search kung ano yung syntax pag magpapa-display ako ng vector na may specific number of decimal digits para naka-aligned yung table o yung screenshot na makukuha ko. Kaya ang ginawa ko ay in-output ko si x1, si x2, si x3 at saka si x4 as separate columns. Kaya kung 4x4 yung matrix, minano-mano ko muna siya. O kaya kung 3x3, ito naman yung gagamitin ko. Alright? So, hindi ko pa siya na-automate. Pero pwede nyo siyang gawin later. Tapos ito na. While the error is greater than epsilon, so ito na yung iteration step. So, ina-update ko lang yung iteration number. Tapos kasi nagsosolve ako ng relative jump. So, i-set ko si x old to be equal to the previous estimate. Bago ako ngayon mag-update ng bagong x, ano yung bagong estimate? Yung bagong estimate ay si iteration matrix T times the old estimate plus C. Alright? And okay na to kasi si T na-compute na natin sa taas. And then, kukomputing ko yung relative jump. Norm ng x minus x old. So ito yung x upper k plus 1 minus x upper k. Tapos, comma, ano yung klaseng norm ang gusto kong computin?
So makikita nyo talaga, wala naman masyado ditong mahirap kasi lahat ginagawa ni MATLAB. Alright? Divided by yung norm naman ng old estimate using the same P. Tapos output, output, output. Tapos pinakompute ko na rin dito ano yung relative error. Yung relative error ay A times X star minus B. Kukunin ko yung P norm divided by the size of B with respect to the P norm. Tapos yun na. Sige, run natin. Run. Oops, saan nangyari? Okay, sorry. Pangit yung printing kasi hindi ko to. Yun yung problema pag hindi ino-automate, ano. So, kailangan mo mag-comment, uncomment ng lines every now and then. Pero that's fine for now kasi madalian ko siyang ginawa. So, kaya hindi ko muna pinag-isipan yung formatting o yung optimization. Pero kung malaki na yung code, halimbawa 100 vectors, kailangan automated na yan lahat. Pero anyway, kung 100 entries naman, hindi masyadong concerned na i-display every after iteration, ano. So, nilive ko na lang siya sa ganun. So, ito yung makukuha ko sa Jacobi. Okay. 26 iteration, tapos yung relative error ay 3.34 times 10 to the minus 9. Tapos kung makikita nyo, ano ba yung check? Yung check ay 0. So, ibig sabihin, tama yung decomposition ko. Tama yung DL at saka si U. Crucial kasi yung DL at saka yung U. Kasi kung mali yung DL at saka U mo, or at least may isa sa kanila na mali, mamamali na yung formula mo para kay T at saka para kay C. So, mali na yung buong iteration mo. So, at least we have that sanity check. Makikita nyo rin ito sa gilid, dun dito sa workspace. Ano? So, kung gusto mo makita si T, type mo lang yung T. Kung gusto mo makita yung matrix U, type mo lang si U, and so on. So, marami kang pwedeng ipagawa. And then, kung gusto mo makita kung ano yung spectral radius, alright? So, ito yung sinasabi ko kanina, spectral radius. Kunin ko yung maximum ng absolute value ng mga eigenvalues ni T. Siguro, umpisan ko sa eig of T. Kasi pag pinakompute ko yung eig of T, ibibigay sa akin ni MATLAB lahat ng eigenvalues ni matrix T. Alright? So, yun yung maganda sa atin kasi sa linear algebra, ang hirap mag-compute ng eigenvalues. Buti na lang dito sa 175, pinapayagan tayong mag-calculator. Ano? So, type nyo na yung eig T. Tapos, ang spectral radius ay yung pinakamalaking eigenvalue ni T in terms of absolute value. So, kukomputing ko yung absolute value ng eigenvalues ni T. So, abs lang yon of eig T. Okay? Tapos, kukunin ko yung max. Kasi pag ito lang yung tinype ko, ibibigay niya lang sa akin yung absolute value nung lahat ng mga eigenvalues. Pero sabi natin, ang spectral radius ay yung pinakamalaking eigenvalue, so max of answer na lang. So yan, ang kanyang spectral radius ay 0.4497. So ibig sabihin ay magko-converge. Actually, alam na natin na nag-converge kasi nirun ko na yung method before ako nag-convergence analysis. So that's it. Tapos, ano pa ba? Yung asymptotic error constant o yung upper bound para sa asymptotic error constant. Paano nga ba siya kukomputin? Di ba ang upper bound lamang ay yung norm ng matrix T? Okay, MATLAB, do the job for me. Compute norm of the iteration matrix T, comma, whatever the P norm is that we used. Kaya maganda na parameter si P nung code para all throughout, hindi mo makakalimutan na palitan yung klase ng norm na kino-compute. So hit enter, you'll get, ang operator norm ni T ay 0.64. So yan yung upper bound para sa asymptotic error constant. Okay? Any questions? Kayang-kaya ba to? Try nyo siyang gawin without peeking muna dun sa aking code, ha? Saka wag nyo laitin yung code ko. Pang mabilisang code lang ito. Ano? So, yeah, I hope I gave you an idea how to do it. Pagka walang-wala na talaga, sige na nga para lang matapos yung exer. Pero I hope once you're typing every line of code, you're starting to question, bakit to sinulat ni sir? Saan to magko-correspond?
O bakit nauna yung x equals yung x old equals x kesa dun sa x equals t x old plus c. So yung mga ganun tipo, ganun yung mga itanong nyo. Wag lang run lang ng bawat code. And then once you have the code for Jacobi, the it's not much different. Alright? Kasi lahat yan, kinopy-paste ko lang mula dun sa Jacobi, except for the computation of t and c. So binago ko lang talaga yung lines 30 and 31. Okay? Kasi doon lang sila nagbago talaga ng formula. Iba lang yung formula ni Gauss-Seidel para sa T at para kay C. Pero otherwise, everything is the same. So, yeah. So run ko lang yan ulit. Okay, there you go. And then I can do the same thing. Nag-converge siya. Though mali yung headers ko kasi 3 by 3 lang yung example ko ngayon. Pero that's fine. Wag na lang natin pansinin yung header. Okay, tapos 19 iterations. Tapos, sige nga, totoo ba yung spectral radius niya? So, max ng eigenvalue dapat to ni T. 0.3276. Oh, kaya siya nag-converge kasi yung spectral radius niya ay mas maliit kaysa kay 1. Ano yung asymptotic error constant? Computing ko yung norm ng yung operator norm ni T. Okay? 0.6444 yung makukuha ko. That's the asymptotic upper bound for the asymptotic error constant. But this is with respect to what type of norm? I think here, anong value ni P? Type natin, little p. Infinity norm yung ginamit ko. Tapos, lipat tayo. SOR naman. Pero medyo confident tayo kasi copy-paste lang pala ito. Babaguhin ko lang talaga yung lines 30 and 31. Kaya lang dito nag-adjust ako ng isa kasi merong additional parameter. Ano yung additional parameter? We need to declare an omega dun sa taas. Okay? So yan yung omega. Tapos mababago lang si T at saka si C. But nothing else will change. So ito pa rin, yung code na ginagamit ko kanina, aside from those 3 additional lines or modified lines. Tapos run. Oops, run. Okay, yeah, ito yung SOR method. Hindi ko pina-declare si omega, pero it's nice to have omega declared para alam nyo lang na, okay, omega equals 0.9 yung ginamit ko rito. Again, same exercise, compute the spectral radius, 0.1274. Ito yung nasa handout. Tapos, operator norm ni T, 0.64. And there we go. Na-recreate na natin yung ginawa sa handout. And these are with respect to the infinity norm still. Okay? Now, clue, paano gagawin yung sa problem 4 dun sa exercise? Grabe naman, super ano na to, no? Super daming clues. So hopefully you guys will have an easy time for exer what? Exer 4.1 ano? So, pwede rito ay, anong pwede nyo gawin? Mag-for loop na lang kayo rito. So, pwede ka dito maglagay na for omega equals starting kay 0.9. Tapos ano from 0.6. Wait. Pwede ka kasi sige, ganito na lang. Para mas madaling indexing, ano. So, kunin ko muna yung size, yung step size. H usually ang tawag natin sa step size, no? Sige, clear ko muna yung nasa command window. Okay. Si H would be step size. Gaano kalaki dapat yung jump from 1 omega to the next. Ang start ay, ano yung end? 1.3 nga ba? Tapos yung simula dapat ay 0.6. Tapos i-divide ko to by by 49 or by 51. Hindi ako sure. So sige, gawin ko to. Tapos gawin ko si omega
ay equal sa starting kay 0.6 increment h papunta kay 1.3. Okay. So, yan. So si h, kukomputin niya lang gaano kalaki yung step size. Tapos ito ay yung magko-compute ng vector omega. Ang laman ni omega ay simula kay 0.6, papunta kay, tapos hindi lalampas ng 1.3, tapos ang jump ay h units. Sana tama yung syntax ko. Run natin to. Okay, there you go. And then you see here that on the workspace, I see omega here. I hope nakikita niyo yung cursor ko. Nasa workspace ako sa kanan. Okay. Kita niyo yung omega 1/50. So, meron akong 50 values ni omega. So, sige, flash natin yung values ni omega. So, si omega, nag-start ako kay 0.6. Susunod na omega ay 0.6143. Susunod ay 0.6286 hanggang kay 1.3. Okay? Tapos ang gagawin ko ay, magfo-for loop na lang ako dito. Saan ko ba unang ginamit si omega? Okay, kasi si omega, hindi siya nagmamatter kay D, kay L, at saka kay U. So magmamatter lang si omega pag pumasok na ako dun sa pagko-compute ng matrix T at C. So ito ang ilalagay ko sa isang malaking for loop. For say, siguro, ano pa hindi ko nagagamit na dummy variable. Nagamit ko na kasi si I dito sa loob. Nagamit ko nga ba si I? Wala pala akong ginamit na I dito sa baba. So pwede kong gamitan for I going from 1 hanggang 50 kasi 50 omega values yung meron tayo. Tapos end ko siya dito pero tatanggalin ko na yung mga F prints kasi hindi ko naman kailangan makita yung printing ng mga values ng mga iterate. So comment out niyo na yan kasi magtatagal yan kapag pina-output niyo bawat isang result ng iteration. So magpo-for loop ako dito, I going from 1, tapos ang gagamitin ko ay si instead of omega, gagawin ko ay omega of I. Alright? Para gamitin niya yung ith entry ni matrix ni vector omega. So para hindi ko na siya baguhin, tawagin ko na lang tong omega vec. Ibig sabihin omega vector. So yung omega vector ay 0.6 hanggang kay 1.3, 50 yung laman niya. So and then mag-iterate ako 1 to 50. Si omega ay i-assign ko sa omega vec ith entry. Tapos ang value ni omega sa bawat iteration ay yung ith entry ni omega vec, omega vec. Tapos omega na to. Alright, tapos tuloy-tuloy na yan. Tapos kailangan ko lang i-save yung iter. Kasi yung iteration number siya yung magsasabi sa akin nakailang iteration yung method pag ganun yung omega na ginamit ko. So siguro maglagay ka pa rito ng bago mo i-end yung for loop para kay I, i-save mo lang na si iter number or siguro iter counter. So ito yung iteration counter. I-assign mo lang siya to be iter. Dapat pala vector to, no? I. So gumawa ka ng vector na ang tawag ay iter counter para dun mo i-assign kung ilang iteration yung ginamit ng ith omega value. Tapos ipapaplot mo na lang later or scatter plot yung omega vec versus iter count. So yun, hopefully nagkaroon kayo ng idea paano gawin yung XOR. Tapos isang pindot lang yan, run na yan, makukuha mo na yung data para sa number 4. Okay? Now, really, it's not a very fancy programming, hindi napaka-fancy ng programming requirement, pero napaka-profound ng ibibigay sa ating insight. Pag nagawa nyo itong exercise na to, makikita natin at a glance, kailan mas mabilis yung SOR kaysa kay Gauss-Seidel. Kasi parang clear third place finish na lagi si Jacobi. Tapos makikita natin, ano yung best omega? Tapos kung mapapansin nyo, tingnan nyo yung properties. Tingnan nyo yung properties ng coefficient matrix na given dun sa problem.
compare nyo siya dun sa forma nung nasa theorem 8.8. Okay? So, try to see how those two results are related to each other. Okay, so yeah, basahin niyo yung theorem 8.8, compare niyo dun sa conclusion na nakuha niyo mula sa problem 4 ng problem set, and then try to see ano yung relationship between those two. Okay? So, any questions, guys? Feeling ko pause ako nito bukas. Buti na lang walang klase, ano? All right, questions? Sige, stop presenting now. Oh yeah, no worries, Charles. That's the least I can do naman. Okay, any other questions from the others? Kaya bang i-perfect ang lab exer na susunod? So, sa Friday, i-perfect na natin ito, ano? So, hopefully. Tinasan ko tong problem, itong lab exer 4.1 kasi at the back of my mind, 50 yung gagawin nyo dun sa problem 4, no? Kaya ginawa ko siyang 35 points. Tapos 15 points na lang yung natitira para dun sa exercise na mula dun sa topic na i-discuss natin on Wednesday. Actually, pwede ko siyang gawing 50 points. Okay lang ba na ito na yung 50 points? Pambawi naman ito, no? Gawin ko na nga lang to na 50 points para wala na tayong exer para sa i-discuss ko sa Wednesday. Okay lang ba yon? Para mabawasan yung gagawin nyo. Para yung susunod yung mga gagawin, yung susunod nyo na talagang gagawin ay problem set na. Is that fine with you? Or kating-kati kayo na mag-lab exer? Ano? Hindi, siguro ganun na lang. Okay. Agree si Charles. Tingnan na lang. Tagal mag-load ng messages sa akin sa Teams. Okay, payag din si Frances. Okay, so I think, yeah, magpapaka-diktador ako. So, yeah, ganun na lang. If 50 points ko na itong Lab Exer 4.1, tatawagin ko na siya talagang Lab Exer 4, 50 points. Tapos, wala na tayong Exer for the discussion on Wednesday. Pero, umaten pa rin kayo kasi covered pa rin siya ng problem set. So, yeah, baka may itanong ako about whatever we'll discuss on Wednesday. Right? So, other questions or concerns? Grabe, umabot tayo ng alas 3, Alas 3 gis na. Okay, no other questions? So if there are none, then we'll see each other on Wednesday pa naman. So if you have questions by then, may mga nag-pop up na questions, especially for your implementation for Lab Exer 4, I'll be happy to answer them. And we will conclude Unit 2 on Wednesday. But until then, guys, keep safe. And then kita-kita na lang tayo sa Wednesday, okay? Bye, everyone.